serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Palay Aralan sa Radyo. School on the Air program ng Department of Agriculture. Lambot na nagkukwento si Manolotong Palay sa kapwa niyang mga palay. Daing niya ay nanghihina at nanlalambot ang kanyang katawan. Dagdag naman ng mga kasama niyang palay ay namumutla at naninilaw ang ilan sa kanilang mga dahon. Ay, di ko nga maintindihan kung bakit nagkakaganito ang katawang palay ko. Inaalagaan naman tayo ni Manong magsasaka. Busog na busog nga sa pataba ang ginawa sa atin. Pero tingnan mo kasamang palay, tila nanghihina, nanlalambot ang aking katawan. Ang bilis ko tuloy mabalian. Napansin ko rin, natutuyo ang dulo ng mga dahon natin. Ang ilan naman sa atin ay parang may sugat o paltak-paltak sa dahon na parang may berdeng hugis diamante na nagiging kulay dilaw. Malinaw itong badya ng masamang mangyayari sa atin. May kinalaman kaya ang sobrang paglalagay ng pataba at laging lubog na palayan natin? Naku, palagay ko nga. Kailangang masabihan si Manong magsasaka. Ha? Sino ka naman? Ay, I'm your friendly gagamba. Kwentuhan kasi ng ilang magsasaka sa kabila na sobra-sobra raw maglagay ng pataba si Manong magsasaka at palaging lubog sa tubig ang bukid. Kaya naman madaling kapitan ng mga sakit ang mga katawang palay nyo. Oh no, may sakit daw ang mga palay ko? Oo, hindi! Lesson 14. Bacterial leaf blight, rice blast at tungro, iwasan o labanan. Mainam na kilalanin ang mga sakit ng palay nang maisagawa ang tamang pamamahala sa mga ito. Ilan sa mga sintomas na may sakit ang palay ay ang paninilaw ng mga dahon nito, mga spots o paltak sa mga dahon hanggang sa nagiging matingkad na dilaw. May batik-batik ang mga murang dahon. Ang mga magugulang na dahon ay kulay dilaw hanggang kulay kahel, bansot at kaunti lang ang suwi. Sa pangkalahatan, hindi kaiga-igayang sulyapan ang palayan. Ilan sa madalas na sakit ng palay ang bacterial leaf blight, rice blast at tungro. Kaya naman, makatutulong na talakayin natin kung paano maiiwasan ang mga sakit na ito, paano sila matutukoy at kung paano sila lulunasan o pamamahalaan. Makakasama natin ngayon si Dr. Fe A. De La Peña, Disease Management Expert mula sa PhilRice. Ma'am Fe, karaniwan po kasi sa magsasaka ay hindi po bihasa sa pagkilala sa mga sakit ng palay. Pakilarawan naman po ang mga sintomas ng sakit na bacterial leaf blight, rice blast at tungro. Yung bacterial blight, ito ay nagkukos ng wilting o yung parang nabubulok or natutuyo o nalalanta at nagkakaroon ng paninilaw ang mga dahon at saka yung mga dahon din ay pwedeng matuyo. No? Matutuyo siya pagka yung kalaunan at talagang yung pagmalala na yung sakit. Tutuyo yon. Pagdating naman sa rice blast, ang naapektuhan dito ay makikita mo sa dahon, sa collar, sa node, sa leeg. Leeg ang tawag natin, ano? Parts ng panicle, yung uhay, at saka kuminsan meron din sa leaf sheath. Nakakaroon ng spots o parang batik-batik siguro ang tawag natin doon, ano?
na meron siyang kulay dark green sa mga border. At ito is spindle shape, parang diamond ang tawag natin. Kanya ng korte. Yun naman tungro ay nakakaroon ito ng, ito kasi kombinasyon ng dalawang viruses, ang causal organism nito. At ito ay yung ibinibigay, itinatransmit ng ating mga leafhoppers, particularly yung mga green leafhoppers. Ang sintomas nito ay nakakaroon ng discoloration ng mga dahon, nababansot, hindi masyadong tumatangkad, kaya kitang-kita mo yon. Kukunti din ang kanyang tillers o yung suwi bang tawag doon. Hirap ng hindi Tagalog, no? At nagkakaroon ng mga nagkakaroon ng uhay na mga panicles. Ayun, nalaman na po natin kung ano-ano ang itsura o sintomas ng mga sakit na yan. Ano-ano po ba ang mga dahilan kung bakit umaatake ang mga sakit na po ito sa mga palayan? Generally, kumbaga sa pangkalahatan, meron tayo ng tinatawag na parang disease triangle, parang love triangle ba? 3. Pero sa ngayon, sabi nga nila pwede ng 4 kasi kailangan yung vector kung minsan. Pero yung very basic ay yung triangle. Yung meron kang host o yung palay mo mismo ay hindi siya malakas o kaya siya ay susceptible. At ang environment mo ay favorable. Yung ibinibigay yung kondisyon na para magkaroon ng sakit yung palay mo, at saka syempre, nandun yung pathogen, yung nagkukos ng sakit. Pag nandyan yung 3 yan, yung mga basic factors na yan, nagkakaroon talaga ng sakit. Ayun, tulad po ng nabanggit ni Ma'am Fe, siguro po, paki-elaborate po natin yung paano ba maging susceptible yung cause. Nagiging susceptible yung host, nasa sa variety kasi yon. Pag ang variety mo talaga ay susceptible siya, tapos bibigyan mo siya ng magandang environment, favorable para magkaroon ng sakit, magkakaroon talaga ng sakit yun. Lalo na kung nandun din yung pathogen na tinatawag natin, yung nagbibigay ng sakit. Dapat nandun yung 3 yon. So, idadagdag siguro natin yung sobrang paglalagay ng pataba po, Ma'am Fe? Nasa environment yun. Nasa favorable condition yun. Doon siya kasali. Ma'am Fe, paano po ang tamang pagsusuri ng sakit ng palay? Kadalasan kasi napagkakamalang sanhi ito ng kakulangan o kaya sobrang pataba sa palayan. Ganito kasi yun. Pag pupunta ka sa bukid, na ang hinala mo may problema ang palay mo, usually, pag ang sanhi ay sakit, ito ay pulo-pulo. Pulo-pulo. Unless na 100% ang incidence mo, pero generally, hindi naman, kadalasan ay hindi naman 100%. Lalo na kung halimbawa mag-uumpisa pa lang, pulo-pulo yun. Sporadic ika nga. Meron dito, meron doon, meron dito. Yung ganon. Island, kumbaga. Pagdating naman sa kakulangan ng fertilizer, halimbawa, o kaya magkaroon siyang nutritional deficiency or toxicity, sa lupa kasi yon. Kaya makikita mo yon buong pinitak, buong plat. Pero merong isang uri ng sakit, yung tinatawag natin na brown spot, yun ay soil-related problem kasi yon. Kaya makikita mo rin yun, mga exception yun, na buong pinitak ay merong brown spot. Pero, yun ay mga exceptions to the rule. Generally, pulo-pulo talaga pagkasakit. Pag mga nutritional deficiency, toxicity, buong pinitak yan makikita mo kasi soil-related siya. Ganon po pala. Mayroon po palang parang hint para malaman mo kung siya ay sanhi ng sakit o kaya naman po ay dahil sa pataba. Paano po ba natin maiiwasan ang sakit na bacterial blight, yung rice blast po at ang tungro sa ating palayan? Kadalasan, pag mayroong bacterial blight ang iyong halaman, karoon na halimbawa may sakit na siya, andun na yung sakit, ang pinaka-best na pwede mong gawin ay pull out o kaya bunutin. Unless asyendero ka na buong asyenda, bubunutan mo. Pero yun ay yung mga, halimbawa maliit lang yung space, maliit lang yung plot mo, pwede yun. Lalo na kung mga greenhouse lang, kung experiment. Pero pagdating sa field, effective pa rin yun pag yung nag-uumpisa pa lang at kaya mo pa, manageable pa. Pero ang pinakamabilis na pwede mong gawin pagdating sa bacterial blight ay yung draining. Alisin mo ng tubig.
hanggang saturation lang, hindi naman yung bitak-bitak na ayaw mo pa ibalik. Ganun lang yung draining at saka hanggang sa saturation. Saka syempre, konektado pa rin yung pag-a-apply ng fertilizer. Dapat minimal lang ang application ng nitrogen. Kasi yun ang isa sa mga factors kung bakit lumalala yung sakit pag mataas ang application ng nitrogen fertilizer. Pagdating naman sa rice blast, andun pa rin yun. Fertilizer pa rin, no? Minimal amount of fertilizer. O kaya yung tinatawag natin is split application. Mag-split ka, hindi yung isang bultuhan. Kasi yung mga yon ay favorable talaga sa pagkakaroon ng problema sa bukid. Baliktad naman ito. No? Ang rice blast, baliktad dun sa bacterial blight. Ito naman ay lalagyan mo ng tubig. I-flood mo naman siya. Kasi ang bacterial blight ay paborable ang maraming tubig, pero sa rice blast, paborable naman ang konti ang tubig. Kaya lalagyan mo ngayon ng tubig. At ang pagdating sa rice blast kasi, you can apply fungicide. Pwede ka mag-apply ng fungicide lalo na pagdating sa heading para ma-avoid mo yung mga tinatawag natin na neck rot, panicle blast, mga gano'n ang avoid mo. Pagdating naman sa tunggro, meron tayong kasabihan na pag may tunggro na, wala na. Pag may tunggro na, balasa na lang. Kasi pag infected na yung tanim mo, wala ka na talagang habol. Ano? Ganon na lang. Kaya ang pinaka-preventive measure naman natin doon ay pagtatanim ng resistant variety, at saka yung synchronous planting, sabayang pagtatanim, para hati-hati kayo sa problema. Synchronous planting yon. Tapos yung isa pa ay yung sabi ko kanina, balasa. I-plow under mo na lang yung infected na halaman para hindi na kumalat, hindi na magkaroon ng kasunod o kaya hindi na siya dadami pa. Yun, so magkakaugnay po pala ang iba't ibang pamamahala sa pag-atake sa ating mga sakit sa palay. So halimbawa naman, nandoon na po sa ating palay ang mga sakit. Paano po natin pamamahalaan ng sakit na bacterial blight, rice blast at saka po yung tungro? Okay, unahin natin yung bacterial blight. Pag nandiyan na kasi yung sakit na to, nandun na yung bacterial blight sa ating bukid, pwedeng bunutin yung mga may sakit na, yung mga apektado. Pwede mong bunutin yon. Pero yun ay syempre hindi siya recommended pagka yung asindero ka, no? O kaya hektarya ang bukid mo, ano? Ito ay maganda lang pagka yung mag-uumpisa pa lang yung problema. Pag may nakita ka ng ganun, pwede nang bunutin ang mga ano. Pero hindi mo itatapon doon sa loob ng bukid. Pwede mong ilagay doon sa pilapil para mainitan ng araw at mamatay din yung bacteria. Saka syempre, yung pinakamabilis mong pwedeng gawin, drain. Tanggalan mo ng tubig kasi ang bacterial blight, ang sanhi nito ay bacteria. At ang gustong-gusto nito, yung malalim ang tubig. Kaya hindi mo ibibigay yung malalim ng tubig. Kaya magde-drain ka. Alisin mo ang tubig sa bukid hanggang sa saturation. Saka syempre, yung application ng minimal amount of nitrogen fertilizer. Kasi apektado palagi ang mga peste sa paglalagay ng mataas na nutrients. Kaya minimal lang, kung ano lang yung katamtaman, huwag sobra. Pagdating naman sa rice blast, nandun pa rin yung application ng minimal amount of nitrogen fertilizer. At ito nga pwedeng gawin ng yung mga split application na tinatawag, hindi bultuhan. No? Pa-konti-konti. Matrabaho, sabi ng ating mga farmers, pero that is the best way na magkaroon ka ng solusyon o kaya ma-manage mo ang mga sakit. Isa naman ay baliktad ng bacterial blight. Yun yung, kung kanina sabi ko ay alisan mo na tubig, ngayon naman, i-flood mo naman. Pagdating sa rice blast, i-flood mo kasi baliktad sila ng requirement o kaya kung gusto. If-flood mo naman yung bukid mo. At saka syempre, you can apply fungicide. Pwede ka mag-apply ng fungicide pagdating sa rice blast. Usually, saka mas maganda during heading para ma-avoid mo yung neck rot, panicle blast, ayun. Kasi yun ang mga talagang directly responsible sa yield loss. Pagdating naman sa tunggro, ito ay kakaiba, no? Virus kasi ito. Sabi nga natin, pag nandyan na, wala ka na magagawa. Kaya ang gagawin mo na lang ay balasa. Pag sinabi nating balasa, yun yung plow under.
aararuhin mo na lang ulit, talagang uulitin mo na lang magtatanim ka. Kung may panahon pa, pwede ka pa siguro magtanim, pero ibang variety naman ang gagamitin mo para hindi rin magkakaroon ng problema sa tungkro. Yun ang tawag natin, plow under o balasa. Pero ang pinaka-best option talaga pagdating sa tungkro ay yung avoidance o kaya yung preventive measure. Magtanim ka ng resistant variety. Yun ang first line of defense kasi yun ang pinaka parang frontliner. May labang ka na kaagad. Yung triangle, wala na kaagad, ano. At syempre, makipagsabayan ka ng pagtatanim. Pag sinabi nating sabayan, talagang pwedeng yung buong kapitbahay mo ng bukid, karating bukid mo na natatanaw. Pwede, dapat sabay-sabay, mga 14 days before and 14 days after, okay, within 1 month makapagtanim. At syempre, nando pa rin yung plow-infected stubbles. Ito yung, pag nagkaroon ng sakit na tungkro, i-plow under mo para sa susunod na taniman, hindi ka magkakaproblema sa tungkro. Unless na may other sources. Yun ang mga pwede mong gawin pagdating sa tungkro. So yan po, napakarami pala nating options para maiwasan po ang mga major na sakit ng palay. Baka po may mga dagdag mensahe pa kayo sa ating mga magsasaka sa pamamaraan po ng pamamahala ng sakit ng palay. Basta't ang tandaan lang ng ating mga kasamang magsasaka ay yung 4 na general recommendations. Kasi yun yung applicable sa lahat ng peste. Applicable yun sa lahat ng peste. Bali yung pagtatanim na resistant variety, yung sabayang pagtatanim, yung conservation ng mga beneficial organisms, yung mga natural enemies, yung mga kaibigang kulisap, at saka syempre, conduct field monitoring. Ito yung dadalawin mo yung bukid mo regularly, hindi yung magsasako, kundi dapat magsasaka. Magsasako, sabi natin, pagka yung pupunta lang, pagtaniman, tapos pabalik na lang doon, pag magsasako na lang siya ng kanyang ani, yun ay kung mayroon pa siyang isasako, pag hindi pa naubos ng peste. Saka syempre, huwag mahihiyang magtanong, no? Pwede ka mag-text sa PhilRise, yung 0917-111-7423. Ulitin ko po, text center ng PhilRise, 0917-111-7423. Pag nagtanong ka kung tungkol sa sakit, ipapasa yon sa amin. Pag tungkol sa insekto, ipapasa rin din sa isang kasama ko. Pag tungkol naman sa mga abono o kaya sa mga binhi, merong mga taong sasagot sa inyo dyan. Ugaliin ang palagiang pagmamanman sa bukid upang maging handa sa anumang pagkalat ng sakit. Kilalaning mabuti ang mga sakit ng palay upang maisagawa ang tamang pagsugpo. Alamin ang dahilan ng sakit sa simula pa lamang upang mabawasan o mapuksa ang pinagmumulan nito. Halimbawa, kung ang sakit ay ikinakalat ng insekto tulad ng tungro. Upang maiwasan ang matinding virus, makipagsabayan sa taniman sa inyong lugar. Gumamit din ng mga varietyng matibay sa mga peste sa inyong lugar. Alisin at ilayo ang mga halamang may sakit sa simula pa lamang upang mabawasan ang pinagmumulan ng sakit. Tandaan po natin na pinakamabisa pa rin na pag-iwas sa sakit. Ang pagtatanim ng mga maresistensyang variety ay makatutulong sa pag-iwas o mabagal na pagkalat ng sakit. Ang pagpapanatili ng kalinisan ng bukirin katulad ng pagdadamo, pag-aararo ng bukid pagkatapos ng anihan, at pagpapahinga nito ng 1 buwan bago ang susunod na taniman ay nakatutulong upang hindi kumalat at makapagparami ang mikrobyong may dala ng sakit sa palay. Ang maayos na paghahanda ng lupa at pag-aalaga sa halaman ay makatutulong din upang hindi tamaan ng sakit ang palay. Malaking tulong din ang paminsan-minsang pagpapatuyo ng palayan upang biglang mabago ang kalagayan at hindi makapagparami ang mga mikrobyong nagdadala ng sakit sa palay. Huwag sobrahan ang pagpapataba dahil magiging katakam-takam at kaakit-akit sa mga peste at sakit ang halaman, dulot ng labis na sobrang sustansya. Ito rin ang dahilan ng paglambot ng mga dahon kaya mas madaling magalusan o masugatan ng palay na siya namang pinapasukan ng mga sakit. Palay, tanong. Anong insekto ang tagapagdala ng sakit na tungro? Sagot,
green leaf hopper o berdeng ngusong kabayo. Palay kaalaman. Wais tip! Nang makaiwas sa sakit ang palay, isagawa ang kalinisan, paggamit ng maresistensyang variety ng palay at wastong paglalagay ng abono at pagpapatubig. Para sa karagdagang impormasyon sa pagpapalayan, mag-text o tumawag sa DA Philrice Text Center bilang 0917-111-7423. I-like din ang DA Philrice at Department of Agriculture Facebook pages nang updated ka sa usaping pagpapalayan. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa kung anuman ang ginhambal